Welcome to Love Lines. Sinana ng ensaladang talbos ng kamote. Halo-halo na may bawang tunay. Wala. Kamatis, sibuyas, sa kasili. Halo. Okay. Yun lang. Plus, kulang itlog. Ang ganda ng kulay. Nalagyan ng itlog na pula. Ano yung nilalagay niya? Ensaladang talbos ng kamote na may itlog na pula. At syempre may sibuyas, kamatis at sili at mga panimpla. Square, kinutsara, inilagay sa lalagyan. Baliktad ang camera. Walang itlog. Lumpiang Shanghai, tsaka yung kamote, ensaladang kamote. Ensaladang kamote with egg na pula. Boiling water with olive oil. Ganun pala. Ito yung paglalagyan ng talbos. Oo. Ayoko. Kasi mga talbos dito. Ang palambot yung olive oil ko. Kasi para magandang tingnan yung dahon. Dito lang. Boiling na. It's boiling na. Open sesame. Ang ganda ng color green saka violet. Takpan ulit. Baliktad din. Pinuto ba yun? Umuso! Lagyan ko ng Ayan, Drain. Inihalo. May liwanag din palang galing sa labas. Yung palamansi. Mix. Ilang ikat na yun? Walang may sili. Tikman ensalada. Parang vegetable salad. Kamote salad. Tikman ko yung itlog. Okay na sa akin na. More sili.
Hindi ganun kaanghang yung sili, kaya pwedeng dagdagan. Ay, colorful. Oops, what's that? Sesame oil. Tama, hindi siya, hindi siya ang anghang kasi may sesame oil. Para bumaw. Mix. Ito. Ay, decor. Oops. Haluin na lang. Mami. Ensaladang talbos ng kamote na may itlog na pula. Nilagyan ng sibuyas, sili, sesame oil. Tapos yung kinuluan ng talbos kanina, nilagyan ng olive oil yung tubig. Pagkulo. O yan. At dapat pabundok daw. Pabundok. Okay. Let's eat. Yan. Ano yung ating ensalada. Kain na tayo lunch. Kain na tayo. May sausawan yung niluto nung nakaraan na lumpiang Shanghai plus yung ginawa ni nanay kanina na ensalada. Talbos ng kamote with Red egg. red egg. Itlog na pula. And Onions and sili and sesame oil and many more. Yo, thank you for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless. Kain na tayo. Lunch. Don't forget, God loves you. You're God's beautiful creation. Tara, let's eat. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.